Pasok. Okay, souvenir. Ano po yung kabano? Pasok kayo. Basta dalawang pipilihan. Sabi guys, ito, one store lang po entrance. Dalawang entrance, isang store lang po. Welcome to Cebu. May mga delicacies tayo. Dried mango, tap. Sa likod mo, marami pang items sa likod na. So, uri ka nag-cook man no? Magkano dito, te? Walo 100, assorted designs na po. Walo. Instead 120 yung walo, 100 na lang. 8 piraso? Opo. Ilang piraso, sir? Dito, sir, oh. Ano to? Pwedeng iba-iba? Yes po, assorted designs na Okay, yan lahat, assorted sir. pala. Sa likod, sir, marami pang items, sir. Ano yan, sir? Kalahating kilo na yan. Check ko pa sa likod, te. Wait lang. Meron kayong magnet ng karet? Mga magnets, dito, sir, oh. Marami tayong mga designs. May tag 20 mo tayo. Yung Yung 20 natin, sir, pwede siya 6 for 100. Yan sa pinakababa. Isa na lang. Ako, anak ko. Uy, ikaw. Sahol mo. Ano man? Ano man? Ano man? Oh, gani. Kuon gani na kuon. November, ma'am. Ay, basa. Ito naman po. Dito sa Manila, dahil ba ito nasusunog nga lang. Mahal yun. Ayan, ang daan pa konti. Kasi lupatak na eh. Pusit. Anong mga ano rin, mga tiga Manila rin mga palto. Pag tumawad ka, hindi bibigat. Pero pag umalis ka na, susundan ka naman.